Ito yung mga lumulutang, ito yung mga tulad nitong mga kahoy, na kapitan mo, mga kawayan, yung kawayan ng mga nakatay down sa paligid ng ano na yan, ilog o sa yung mga lumulutang. O mga ano to, yung naanod na mga bagay na yung ano to, yung mga bagay na dapat yung mga matitibay na dapat mong makapitan, yung hindi mabubuwal sa pag-iya ng nahawakan mo na iyan ang magsisib sa'yo. Ano ang mga pwede mong floating device kung may plus blood? Dito naman sa mga floating device sa mga plus flood, ito yung mga bagay na available mo na makikita na mga bagay na lumulutang tulad ng ito yung kahoy. Ayan. Ito yung kahoy. Ito yung mga kawayan. Mga kawayan na tuyo or maski man yung kawayan na hilaw basta lumutang na nakita mo. Itong katawan ng saging, yan ay pagkaganda yan na pagpalutang sa iyo. Ito yung mga styrofoam, itong mga icebox na lumulutang na bagay, itong planggana. Pwede rin yung planggana pag yan ay pag kami nga ang yung nananagat ng sumisisid ng tubig sa dagat maghapon, ginagamit namin planggana, nilalagay din namin yung mga nahuli naming seal. Napakaganda rin itong sa floating. Itong timba, yan, basta walang laman. Itong galon, yung galon din na may takip, napakainam nito na natin na pampapluting. Container, itong mga plastic na lumulutang, mga bagay na dapat mahawakan natin na makakasib sa ating sarili na makasurvive tayo sa ganitong sitwasyon na na kaya kang ilutang sa yung lakas na paglangoy o papuntang tabi ang dapat mong gagawin dito sa mga ganitong sitwasyon. Ano ang mga delikado na mabangga o ibangga mo kung namatangay ka ng ilog? Ganito na sa plus blood. Yung delikado yung matangay ka sa matangay ka ng ilog. Ito yung kapag mabangga na makabangga ka ng mga bato. Yan ang bato, troso. Matutigas na bagay. Itong katulad dito rin yung mga sabi ko na matulis na bagay na lalo na itong mga kawayan. Yan ay mga matatalas. Mga kable ng mga kuryente, itong kuryente kasi ito yung mga asero na gamit ng mga sa electrical wire. Itong mga poste. Ito yung mga delikado na mabangga natin na bagay sa dahil ganitong sakuna ng mga wirings na ganito mga mayroon kasing mga wirings na mga yun nga yung mga zero, mga alamre na makakatusok din sa ating mga tulad sa ating mata. Yan ang mga delikado na na yan na dapat natin maiwasan. Yung katulad dito rin yung mga tutusok sa atin yung mga nakabalandra sa mga tulad ng mga tulay. Pag tinatangay ka ng alon, mayroon yun na magdagpagkaharang. Yung mga tulad dito din yung mga kawayan. Yan yung mga ng kawayan. Ugat. Mga ugat na hindi ka na makaahon na babangga. Pag nabangga mo yan, hindi mo na alam kung saan ka kukuha ng babaw. Kasi ang ugat ng kawayan
ano yun, maliliit na napakarami. Pag iyan ang nabuwal, pag iyan ang nabangga mo, yun ay mahirap ka na makaahon. Itong tulad din itong mga mga bubog. Meron din mga bubog, mga salamya, mga may mga matatalas. Yun ang mahirap, delikado rin, mahirap yan ang mabangga mo. Yung mga mayroon din minsan yung sa tulay, itong mga kable nga pusli sa ilalim, yun ang delikado rin. Pag yan ang bangga mo, yun ay dapat maiwasan na makita mo na paparating ka ganitong mga hayop. Ano ang gagawin mo kung may kasabay kang natangay sa ilog na mga ahas? Ang gagawin ko naman ito, kung may mga nakita kang mga natangay na sa ilog na nakakasabay mo, dapat ito talaga maiwasan mo siya. Dapat lumangay ka na papalayo mula sa may ahas na yan na kasabay mo habang tinatangay sa ilog. Sumisid ka, mas mainam, sumisid ka na lampasan mo siya na para maiwasan. Pailalim ka at pailalim na lumangoy ka na papalayo sa ahas na yun.